26. Darating ako kahit hindi ka tumatawag, dahil ayaw ko nang hindi ka napapanatag. Sabi ko naman diba, iwanan mo na siya, kasi nakikita kong hindi ka na masaya. Eto lang naman ang kaya kong gawin, pag tinatanong mo kung ano ang dapat mong gawin, na maging mapagtiis na kasanayan mo na din. Kaya kahit na mahirap, kinakaya mo pa din. Ang tingin mo sa pag-ibig kay pagsubok, pero sana magising ka na, hindi ganon. Bakit ba naman kasi di mo kayang iwanan yun? Umaasa ka pa rin ba sa kanya, di ba nung kailangan mo ng yakap ay ako yung narito? Dito ka umiiyak sa bisikat sa tabi ko, lumuluha kang patuloy habang sinasabi ko, hahawakan puso mo kahit na di sa akin to, para lamang madama mo ang pagmamahal na dapat. Siya ang nagbibigay kasi siya nga ang nakalapat sa ginintuan mong malalamot ng mga balad ng taong niyayakap boy sa darating ako kahit hindi ka tumatawag, dahil ayaw ko nang hindi ka napapanatag. Sabi ko naman diba, iwanan mo na siya, kasi nakikita kong hindi ka na masaya. Kanina ko pa inaantay, mga tawag na sa'yo lang nakabantay, parang asong di mapalagay sa kadadantay mo. Sa kanyang aninoy, lagi ka nalang matamlay. Pati ka nalamang pumarito dito, ito bawat bilang na minuto. Bueno, kung hindi ka pa na makontento, gawin natin paraiso, madilim na kwarto. Gawin na mainit, lamig ng paligid, hanggang tayo'y madarang sa apoy ng pag-ibig. Huwag kang magpapigil, yakap ka lang ng matagal, kasi wala nang rason kung dun ka sa lason. Palagi pa naman natili, kung pwede ka naman na mawili sa tubi ko hanggang sa di mo na nais. Darating ako kahit hindi ka tumatawag, dahil ayaw ko nang hindi ka napapanatag. Sabi ko naman diba, iwanan mo na siya, kasi nakikita kong hindi ka na masaya. Kahit hindi ka tumatawag, dahil ayaw ko nang hindi ka napapanatag. Sabi ko naman diba, iwanan mo na siya, kasi nakikita kong hindi ka na darating ako kahit hindi ka tumatawag, dahil ayaw ko nang hindi ka napapanatag. Sabi ko naman diba, iwanan mo na siya, kasi nakikita kong hindi ka na